Ikiniso daytoy, may kapat nga kababalin iti maysa nga superstar nga manursuro at daan puso nga agsakripisyo. Iti maysa nga tulbag iti balay iti amin nga pagkasapulan ket iti addaan iti sibubulos nga panagsakripisyo. Kapitulo 12, versikulo 1 iti libro ti Hebro kunana, no maipapan kada kayo, nalikmut tayo kadagiti nakad-adu a saksi. Ikatin tayo nga rod, dagiti amin ang makasali iti dalan, ken iti basol nga mangsibalot kada tayo. Ket agtaray tayo as ipipinget, iti lumba, apaki salipan tayo. Ti panagsakripisyo, kakuyog na. Iti panangikat tayo, iti anyaman nga banbanag nga makasali iti dalan tayo, ken iti anyaman nga basol nga pagbibiyagan tayo. Ada iti masapul nga bayadam, no kayat mo iti agsakripisyo. To sacrifice, you pay a price. Iti may isang superstar nga manursuro, amuna kakabsat iti agsakripisyo. Iti dayti nga gundaway at dayti may isang nabasa kiti Facebook nga tula, manipod, when sinurat ni Dr. nga Hiner S. Subiak, at kahit kuman nga ipangeg nga minubasahag dayti kakabsat kada gito'y ayatin tayo nga manursuro wenno teacher ang ating pong mga guro. Kailan po ito po ay Tagalog. Iso nga iti dayti nga gundaway agtagalog tayo. Gapota dayti basahag nga tula para kada giti manursuro tayo ket Tagalog. Bakit kailangan gumising ng maaga? Bakit kailangan matulog ng umaga na? Bakit kailangan maging masipag ka? Bakit kailangan mag-aral kahit tapos ka na? Bakit kailangan madalas isakripisyo ang pamilya? Bakit kailangan isaalang-alang ang nararamdaman ng iba? Bakit kailangan maging matatag kahit mahina ka na? Bakit kailangan maging masaya kahit na malungkot ka? Bakit kailangan magkunwaring magaling kahit may sakit ka? Bakit kailangan na magkasakit ng kung minsan ay grabe pa? Bakit kailangan magpakasakit at magpakahirap dahil lang sa kakarampot na kita? Alam mo ba kung bakit? Kasi pinili mong maging mabuting guro ka. Para kada tayo amin, kada tayo ko nakakabsat na may sakmat nga manursuro iti Bible School. Kada tayo amin nga manursuro, ti kararag ko, adan ka kuma, dagitoy nga kababalin. Tapno iti tunggal maysa, agisuro ka man iti pampubliko wenno pribado, mawawagan kayo iti superstar nga manursuro. Umuna, addaan kayo iti napinget nga tarigagay nga dumikdikket ken umununeg nga relasyon iti master teacher tayo nga awan sa bali no ni Apo Hesukristo. May kadwa, addaan iti disiplina. May katlo, addaan iti commitment. Ken may kapat, addaan iti sakripisyo. Ket iti ito nga gundaway kapsat, kahit kuman nga ikararag, daytoy kararag nga naggapo kapsat iti Department of Education. Nga, daytoy nga kararag kat para matlaan kada kayo nga teacher. May sa maning nga Tagalog nga kararagan kat kahit kung nga i-share kada kayo. Panalangin para sa mga guro. Tagapagkaloob ng lahat ng kaalaman at guro ng mga guro. Bigyan po nyo ng pagkalingang aming mga guro. Biyayaan nyo sila ng kahandaang linangin ang aming mga murang isipan. At huwag magsawa kapag di makahabol ang turuan. Pagpalain nawa ang kanilang mga pusong nagdiriwang sa tuwing kami nagwawagi at nag-aalala sa tuwing kami nadadaig. Pagkalooban niyo sila ng mahinaong pagtitiyaga sapagkat ang landas ng kaalaman ay hindi madali. Pagningasin niyo sa kanilang mga apoy na diwang nagpapaliyab sa kagustuhan naming matuto. Tulungan niyo silang makita ang galing sa bawat mag-aaral. Wala sa marka ang halaga kundi sa pananalig nila. Ikintal niyo sa kanila ang walang pagkauhaw sa karunungan
at bagong kaalaman at karanasan ay di dapat katakutan. Turuan po ninyo silang masiglang abutin ang alapaap. Kasinsigla at kasintayog ng sarili naming pangarap. Pagpalain po niyo ang mga gurong nauna sa amin. Ang nagawa nila ay napapakinabangan pa rin. Tanglawan po ang iyong mabuting halimbawa, ang kaguraan, upang makapagtayo sila sa pamamagitan ng kanilang pangungusap, upang makapagmahal sila sa pamamagitan ng kanilang isipan, upang makapagbahagi sila sa pamamagitan ng kanilang puso. Siya nawa. Paghirap pa o pagsubok ang humahadlang sa'yo. Problema ba ito o pag-ibig na bigo ang sa'yo'y nagtataboy upang hindi magpatuloy? Ang tawag ba niya'y nawalang bigla, nang walang dumating na mga pagpapala? Tatalikod ka ba sa kanyang ipinagagawa na ang mabuting balita'y ipahayag sa madla? Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Ang tawag ka niya'y nawalang bigla, nang walang dumating na mga pagpapala. Tatalikod ka ba sa kanyang ipinagagawa na ang mabuting balita'y ipahayag sa madla? Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Wen kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta, ikaw ay hinirang ko na pinili ng Panginoon. Kat iti dayto nga gundaway kakabsat, awan ti sa bali nga kablaawak, nadikat dagijay naging paset iti biyag ko manipod pa iti elementary at inga na iti nag high school tahang ko nga
matandaan na naging teacher ko di college kakabsat kahit kuman nga kablaawan naman pa'y awandan dito lubong dagiti daduma dito kahit kuman mat nga ibkas iti panagyaman ko kadagiti teachers ko manipod iti grade 1 ni Mrs. Felipe di grade 2 ak ni Ma'am Juanita Rivera Mrs. Salazar hanggang nga inang dating antik sa daytoy when antime di grade 4 ak ni Mrs. Pimentel grade 5 ni Sir Quebral grade 6 ak ni Sir Villarreal di first year ak ni Ma'am Druha Ma'am Juanes edi second year ak Ma'am Bilaya edi third year ak ket edi may kapat nga tukad ni Ma'am Neri kadi nagkolehiyo ak kakabsat ang kumatandaan na naging professor ko ijay Tugigaraw ijay Cagayan Colleges Tugigaraw or pay di nagadalak tayo kabsat ijay Luzon Bible Institute di Pangasinan kin iti maudi nga nagadalan tayo kakabsat iti Biblia kin ijay Bethel Bible College ijay Manila ket kang runaan nga kablawak syempre tay ayatek nga ayatek ken may nga teacher ko ni ken may sang asawa nga kunata ni Geraldine Joy Salazar. Happy Teachers Day kadagiti amin nga manursuro kakabsat. Ti Dios iti mang bendisyon kada kayo ket adda kayo kuma nga nasalunat kinagnanayon nga daan ni pigsa ken tarigagay nga mangisuro kadagiti anak mi urepay kada kami kakabsat. Ti Diyos iti madaydayaw kad adto man ti anak gayem ken kabsat iti apo nga pumakpakada. Lawrence Salazar na imbangal daw. Iyag sa parap ng tinamnama Mangtatanar ken inanama Lagi ti sa iti apo